Mga kwento ni Selmo. <laughs> Mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth. Ako ito, si June ng Maspate. Sa mga hindi nakakaalam o sa mga hindi nakaalala sa akin, ako po ang sender ng kwentong aswang na pinamagatan niyo na manliligaw ni tita. Bali, ang kwento naman na ito na ibabahagi ko ay patungkol naman sa lolo ko at sa mga nakapakinig na ng unang pinadala kong kwento. Tungkol din ito sa asawa ni Pasing. Ikikwento ko ito sa point of view ni lolo para mas malinaw at uunahan ko na kayo. Na kaya alam na alam ko ang kwentong ito dahil sa paulit-ulit itong ikinikwento ni Lolo. Sa tuwing nagtitipon-tipon kami. At sa tuwing may ginagamot ito. Hindi lamang ang angkan namin ang nakakaalam sa kwentong ito kundi iilan din sa mga matatandang kaidara ni Lolo. Dahil nga si Lolo ay kilala sa aming barangay at naging bantog din ang pangyayaring ito sa baryo namin. Noong kapanahuna nila. Umpisa na po natin to. Ako si Carlos, Nasa ngayon ay nasa 81 anyos na. Taga mas pate. Nais ko lang sanang ipadala ang kwento ko at ng matalik ko na kaibigan na si Berting. noong kabataan namin, at noong nabubuhay pa ito. Nasa labing lima o labing anim kami noon nung unang nanligaw si Berting kay Pasing. Nga pala, itong si Berting bukod sa matalik kong kaibigan, sa amin ito nakatira. Bali po nito ng aking mga magulang dalsa sa na nasawi ang kanyang pamilya noong digmaan laban sa mga hapon. Kung hindi nyo kasi naitatanong, ang papa ni Berting at ang papa ko, isa sa mga lumaban noon sa mga hapon. Mga sundalo sila pero sa kasawi ang palad ay nasawi ang pamilya ni Berting. Kaya inampon na siya ng papa ko. Si Berting ay masasabi kong tahimik na lalaki, masipag, seryoso sa buhay. Samantalang ako naman kabaliktaran, Nasa akin na ata lahat ng kalokohan ng mga panahon na iyon. Namulatan ko ng isang tanyag na albularyo ang aking ama. At dahil doon, kilala siya sa aming baryo dahil bukod sa isang magaling na albularyo, ginagalang din siya. Isa siya sa mga sundalong nakipaglaban at natirang buhay sa panahon ng digmaang hapon. Kaya inaamin ko, Ginamit ko ang pagkakataong yun para magbuli ng mga kaidaran ko. Isa ako sa mga pinangingilagan na mga kapinataan ng mga panahon na yun. Pero itong si Berting, isa din sa masasabi kong ginagalang sa aming baryo na katulad ko dahil sa ang kinamang kabaitan at pagkamagalang niya. Bagamat kilalang albularyo ang tatay ko, ako mismo hindi ako naniniwala noon sa mga aswang. Maligno, laman lupa, o kung ano pa yan. Lalong-lalo lalo na sa tinatawag na anting-anting gawa Ang paniniwala ko noon, mas nakakatakot ang mga taong nakikita at nahahawakan mo. Dahil sila mismo ang may kakayahang manakit sa'yo. Pero sa huli, kinain ko lang pala ang paniniwala ko na yon. Isang araw noon, nagaani kami ng palay. Samantalang si Berting naman ay nag-harvest din ng tubo. Kasi nung araw merong medyo malapad na palayan na tubuan kami noon eh. Bali ako sa palayan, si Berting sa tubuan. Kasamang iilan pa sa mga nanggagapas noon. Hindi kami tinulungan ng aming ama kasi abala din ito sa panghihilot at panggagamot sa aming bahay. Tanghali nun, oras ng tanghalian, nagpahinga kami at kumain. Nakita ko naman si Berting na nakangiting nakaharap sa akin habang kumakain. Kaya nagtaka naman ako kaya tinanong ko siya ng O Berting, anong nangyari sa'yo? <laughs> Kanina ka pa pangiting-ngiti ah. May binabala ka bang kakaiba? Sama mo ko dyan oh. Alam mo nung pagdating sa kalokohan, hindi ako nagpapahuli. Sira. Wala to. Huwag mo na akong pansinin. Maganda araw ko ngayon. Hmm. Anong huwag pansinin? Eh, kanina ka pa pangiti-ngiti. Nakakapanibago lang. Sa pagkakakilala ko sa sa'yo, hindi ka naman bungis-ngis ah. Bilang nga lang yung pagkakataon na nakangiti o tumatawa ka eh. Ay nako, ikaw talaga ang kulit mo. Oo, oh, sige na. Sige na, Carlos. Sasabihin ko na ang dahilan ng mga ngiti ko. May isang talaga kasi ang nakikiharvest din sa tubuan eh. Nguna una akala ko siya yung buyer ng tubo. Kasi wala sa itsura niya yung makikiharvest. Maputi siya. Makinis tapos. Ang ganda niya. Kaya nang narinig ko ang wikang yun ni Berting, agad naman akong nagka-interes. Talaga? Asan? Tara puntahan natin at nang makilala natin at para Pormahan ko na kaagad. Pabirong tugon ko kay Bertingon. Nakita ko namang bigla siyang nalungkot at nawala ang ngiti sa kanyang labi. <laughs> o oh, nalungkot ka naman Berting. Siyempre biro lang yun ano ka ba? Di ko yung gagawin sa'yo. Di ko yung nagagawin sa'yo. Ang kay Pedro ay kay Pedro. Ang kay Juan ay kay Juan. Ha? Tinapik ko siya sa balikat. At nakita ko namang umiti siya ulit. Kala ko kasi liligawan mo eh. Kala ko uunahan mo pa ako eh. Ako unang nakakita eh. Napahalakak na lamang ako sa tawa nun. At nang matapos na kami ng tanghalian, bumalik naman kami sa aming trabaho. Halos dalawang araw din bago namin natapos ang aming pag-aani. At nung nagbalansi na kami sa mga ipangbayad namin sa mga nakikiani sa amin, ay may napansin nga akong isang dalaga na nakaupo lamang sa ilalim ng malaking mangga. At may kasama itong matandang babae at matandang lalaki. Nga pala sir, nung araw ang kalakaran ng bayaran ay sa pamamagitan lang din ng produkto. Hindi pa ganun kauso ang pera na ipapangbayad mo nun. Meron namang ilan na pera ang gustong matanggap. Yung iba, produkto na lamang. Alimbawa na lang sa palay. Sa limang sako ng palay. Isa doon ay nakikigano ng kalakaran nun. Kasi madalas pera na eh. Sabali nga. Nung nakita ko yung tatlong yon na nakaupo sa ilalim ng mangga, ay naagaw agad ng pansin ko sa isang dalaga. Isip-isip ko, ang ganda naman ito. Baka ito yung sinasabi ni Berting. Nung akmang lalapitan ko na sana, aba nagulat ako, kasi kumaripas ng takpo si Berting papalapit sa dalaga. Sabay tinignan ako nito na parabang sinasabi niya sa akin na, o akin to ah, huwag ka nang sumimple pa. Kaya natawa naman ako, nung nandun ako sa harapan nila, binati ko naman ito ng maayos. Inabot ang kamay ko para sana makipagkamay. At nang makilala ko sila ng formal. Pero hindi man lamang ako pinansin nun. Yung matandang lalaki, ngumiti lamang ng pilit sa akin. At nung umiti na nga ito, kitang kita ko yung mga may itim ng ipin niya. Nagsabi naman si Pasing na kung pwede na ba daw nila makuha ang parte nila para makauwi na sila. Gawa ng hapon na, at malayo-layo pa ang lalakarin nila noon. Itong si Berting naman ay agad binuhat yung parte ng pamilyang yon. Sabay abot sa mga ito. At nagwika pa ito na kung gusto nilang ihatid namin sila. total may mga kabayo naman kami. Napawika naman ako ng... Aba Berting, kung gusto mo silang ihatid. wag mo na akong idamay. Marami pa akong aasikasuhin Oh. No? Wala namang problema sa akin yun at kahit dalhin mo pa yung kabayo ko, huwag mo akong isama, ha? Kinalabit ako ni Berting. Tumitig sa akin na parang sinasabi niyang, Sige na, pagbigyan mo na ako. Kaya bigla na lang nagbago ang isip ko at nagpawika ako nang, O oh, sige na, samaan na kita pero dapat bago mag alas 8 makauwi na tayo. Malamang hahanapin tayo ni tatay niyan. Alam mo namang mahigpit yun pagdating sa oras ng gabi. Kaya ayun, hinatid namin ang pamilyang yun. Bali naglalakad kami noon at yung mga dala naming bigas sa tubo na parte nila, isinakay namin sa kabayo na may kalesa. Bali dalawang kabayo ang dala namin noon at puno ang mga kalesa nito. May kalabaw naman kami noon pero mas pinili naming dalhin ang kabayo. Gawa ng mas mabilis ito maglakad at kapag pauwi na kami, mas mabilis ang takbo namin. Nung naroroon na kami sa daanan papunta sa nasabing lugar nila pasing, pansin namin na hindi naman pala malayo kasi sa baryo pa din namin yon. Ang pinagkaiba lang, yung lugar na tinatahak namin ay yun lang yung unang beses na napagawi kami doon gawa ng noon pa man. Wala talagang mga kabaryo namin na naglalakas loob gumawis sa lugar na yon. Ang sabi-sabi kasi kapag napag ka daw doon, lalong-lalo na ng alanganing oras. May mga nagpapakita o manong mga inkanto, multo, kapre, kabaong na nakalutang sa ere. At ang malala doon, ay may aswang na nangahabol at nangbabagat. Pero dahil sa hindi naman ako naniniwala nun, walang epek sa akin yon. Nung naroroon na kami, pansin kong yung mga iilang kabari namin ay nagsilabasan sa kanilang bahay. Tinitingnan kami na parabang binabantayan kami nun. Sa puntong yon, Nagwika naman si Pasing na hanggang doon na lamang umano kami. Ibaba na lamang umano namin ang aming mga dalanon. Susunduin naman daw sila ng kanilang kamag-anak. May tutulong na umano sa kanila na magbubuhat nun. Kaya hanggang doon na lamang kami. Nagwika naman ang nanay ni Pasing na pwede naman daw kaming tumuloy sa kanilang bahay para makipagkwentuhan. Pansin ko namang biglang tumahimik at napatitig si Pasing sa kanyang ina. Pero bigla ding nagwika ang tatay ni Pasing na, ayos na daw. Doon na lamang kami kasi, dadating na ang iilan sa kanyang pamangkin na lalaki at tutulong sa kanila. Sabay tumitig ito na masama sa kanyang asawa noon. Bigla namang nagiba ang itsura ng nanay ni Pasing pautal o talitong nagwika ng Mas mabuti pang hanggang doon na lamang umano kami. Gawa ng alam daw niyang pagod din kami noon. At medyo madilim na. Kaya kailangan na naming umuwi. Umuwi na kami noon. Kitang kita ko sa mga mata ni Berting yung saya at panghihinayang. At nung nakauwi na kami sa bahay namin, nabigla naman kami kasi Nakaabang na pala si tatay. Doon siya sa may kamalig na kapwesto. Kung saan doon namin iniimbak ang lahat ng produktong aming inaani. Nagwika si tatay ng Carlos, Berting. Hindi ko naman kayo pagbabawalan ng manligaw. Basta sana man lang, kilalanin niyo muna ng maigi kung sino ang gusto niyong ligawan. Nakita ko naman na parang nahihiya si Berting sa tatay ko. Kaya ako na mismo ang sumagot dito ng... Ano ka ba naman, Tay? <laughs> Minsan na nga lang nagkaroon ng interes si Berting sa babae. Para ka namang hindi dumaan sa pagkabina tatay eh. Carlos, marami pa kayong hindi alam sa mundong to. Dederechoin ko na kayo. Yung babaeng sinasabi mong gusto ni Berting... Mag-iingat kayo sa kagandahan niya na. Galing yan sa pamilya ng mga aswang. Ho, aswang? Eh, eh, di ba po mababait naman sila? Tsaka parang normal naman silang kumilos eh. Mabait naman yung tatay at nanay ni Pasing. Sagot ni Berting. Alam mo Berting, nung kapanahunan namin ng papa mo nung nabubuhay pa siya, Totoong yung mag-asawa na yan, Mababait yan Katunayan, yung si Gabo na tatay ni Pasing Naging kasama namin yon sa panahon ng gera Noong panahon yun Kang namin yung angka nila Marami pa silang makakain na bangkay na mga hapon noon eh Hindi nila kailangang mambiktima ng iba Pero yung asawa ni Gabo Nananalay tayo na sa dugo noon ang literal na kasamaan Kaya ngayon pa lang Sinasabi ko na sa inyo, huwag nyo nang ituloy kung anuman niyang binabalak nyo. Maraming mga dalaga dyan na mas nababagay para sa'yo. Sa puntong yon, ba ko na ang usapan. Nakikita kong nalulungkot si Berting. Batid kong gustong-gusto niya si Pasing kahit na ano pang sabihin ng aking ama. Dumaan pa ang ilang mga araw. Napapansin kong matamlay si Berting kaya inaya ko ito na kung gusto niya. Akit kami ng ligaw kay Pasing sa darating na susunod na araw. Berting, ano ka pa naman? Huwag ka nang mukmuk dyan. Di bagay sa'yo. Gusto mo sa susunod na araw. Akit natin ng ligaw si Pasing eh. Magdala tayo ng tuba at saka manok. Ako na balang mang-uto kay nanay at tatay ni Pasing. Tapos ikaw, tumiskarte ka na kay Pasing. Sigurado ka? E di ba nga pinagbabawalan lang tayo ni tatay na umakit ng ligaw sa pamilyang yon? O nga, pinagbawalan niya tayo pero... Bawal lang yun kung malalaman ni tatay, di ba? Pero kung di niya malalaman, eh di hindi bawal. Sa puntong yon, kita ko na naman sa pagmumuka ni Berting ang pagkatuwa na medyo may pag-aalangan. Kung hindi nyo kasi na itatanong, itong si Berting, bagamat hindi tunay na anak ni tatay, ay parang mas anak pa itong umasta sa akin. Naroroon yung respeto at takot niya kay tatay noon. Hindi ko naman sinasabing wala akong respeto at takot kay tatay. Siyempre, meron ba diba? Tatay ko yan eh. Natural lang talaga sa akin ang pagkaswail. Makulit. Kung ano ang bawal, yun ang mas gusto kong ginagawa. Kagaya ng sabi ko, kabaliktaran kay Berting. Nung dumating ng araw na napagkasunduan namin ni Berting na aakit kami ng ligaw, maaga pa lang, tinapos na agad namin ang aming mga obligasyon sa bukid at sa bahay. Si Berting, sumalok na ng dalawang galon ng lambanog. Nung araw kasi, isa kami sa mga kinukuha na ng supply ng lambanog sa aming baryo. Kaya walang problema sa amin pagdating sa ganung bagay. Tsaka noong kapanahunan, hindi pa masyadong tinatangkilik yung mga alak na may mga tatak gawa ng may pagkamahal talaga mga ito. Kaya lambanog ang mas mabenta noon. Ako naman ay nanghuli ng dalawang manok para dalhin din namin. At kinagabihan, nagpaalam na ako kay tatay na Dadalo kami sa isa kong kumpare kasi naimbitahan kami nito sa kanyang karawan. Kahit hindi naman totoo. Pero bago kami pinalis ng tatay ko, may pinabaon itong quintas sa akin at isang patalim na baliktaran ng talim nun. At gawa pa ito sa tanso. Tay, para sa naman putong kwintas na to. Alam mo namang hindi ako naniniwala sa agimat eh. At pangondra na yan Kung itong patalim, maintindihan ko pa Pero yung kwintas, malabo talaga tay Carlos Darating ang araw, anak Na paniniwalaan mo ang bagay sa mundong ito Na hindi mo pinapaniwalaan sa ngayon Darating ang araw na tatahakin mo din ang landas na tinataha ko ngayon Kaya habang wala ka pa sa landas na yon Pakiusap Isuot mo lang yan. Wala namang mawawala sa'yo, di ba? Kaya ayun, Sir Seth. Labagman sa kalooban ko ay sinuot ko na lamang yon. Nung naglalakad na kami ay tuwang-tuwa naman si Berting. Panaito tanong kung ano kaya ang magiging reaksyon ng pamilya ni Pasing. Kung matutuwa ba ito at kung magugustuhan ba siya ng mga ito kaya nagwika naman ako ng ano ka ba naman Berting? Kalmahan mo lang. Magustuhan ka man o hindi ng pamilya ni Pasing, hindi na natin problema yon. Basta ang importante, nagpakalalaki tayo. Formal tayong umakyat ng ligaw. Sa ngayon, <laughs> isipin natin kung paano natin matutunto ng pamamahay nila Pasing. Paano ba naman kasi? Nakatoon lang ang plano namin sa panliligaw ni Berting nun. Nakalimutan naming alamin ang eksaktong pamamahay nila pasing Carlos, di ba nung nakaraan Hinatid natin sila pasing doon sa may sapa Tsaka si ba, sabi wala nang ibang nakatira sa lugar na yun kundi sila lang eh Tsaka yung mga angka nila Baybayin na lang natin yung daan na makikita natin Panigurado naman yun, di ba? So nga nang nakatawid na kami sa sapa ay may nakita kaming maliit na daan. Yun ang sinundan namin. Tanging sulu lamang ang dala namin at nakasukbit sa tagiliran ni Berting ang kanyang itak. Nung araw kasi halos lahat ng tao sa amin kahit saan magpunta, palaging may nakasukbit na itak sa tagiliran. Nung naroroon na, sinundan namin yung maliit na daan, Sir Seth. Dinala kami nito sa dalawang napakalaking puno ng mangga. Ang kakaiba lamang dito, parang formal ang itsura nito. Yung tipong magkatapat lang ang dalawang punong yon pero nagpapangabot ang mga sanga at dahon nito sa isa't isa. Sa ilalim noon, naroroon ng daan. Nung nandun na kami sa ilalim ng mga sanga ng mangga, sa maniwala man kayo o sa hindi. Biglang uminit yung kwintas na pinasuot ni tatay. Pakiramdam ko, may baga na nakadikit sa dibdib ko nun. Sabay nagsialugan ang mga sanga ng mangga na tila ba may mga lumilipad at tumatakbo papalayo. Napamura ko nun. Nakita ko namang natakot si Berting. Inakbayan ko ito sabay sabi na wag na lamang pansinin kung ano man yon kasi baka mga ibon at ligaw na hayop lamang ang mga ito. At nung nakalagpas na kami sa dalawang mangga na yon, namangha ako sa tumambad sa aking mga mata. Puro kuguna ng nakikita ko at sa unahan ay merong bundok. At amoy na kung hindi ako nagkakamali ay may pamamahay sa bundok na yon. Parang may nagluluto. Kaya napangiti naman ako at sabay sabi kay Berting. O Berting, andito na ata tayo eh. Kita mo yun sa unahan may apoy? Kapag may apoy, may pamamahay. Pero Berting, sa sunod na pagbalik natin dito, dali natin yung kabayo natin Malamang busog yun. Tingnan mo naman, oh. Ang kapal at ang lapad ng mga kugon dito. Oh nga, sana dinala natin, oh. Para may nasakyan tayo, pero... Ayan mo na. Sasunod na lang. Ilang minuto kaming naglalakad nun. Hanggang sa narating na namin yung paanan ng bundok, pero... Bigla naman akong natigilan para kasing kakaiba ang ihip ng hangin sa lugar na yon. Malinsangan na may halong tila ba nabubulok na hayop nun. Kaya iniisip ko na lamang na baka may patay lamang na hayop sa paligid. Nagpatuloy kami sa aking paglalakad nung nandun na kami sa tuktok. Siyempre nagtao po kami. Pero hindi pa nga kami tapos magtao po nun. Aba, Sir Seth. Lahat ng pamamahay na naroroon. Halos sabay-sabay magbukas ng pintuan. Sa puntong 'yan ay bigla na man akong kinabahan. At bigla na namang uminit yung kwintas ko. Kung mainit ito kanina noong naroroon pa kami sa may puno ng mangga. Halos doble ang init na nararamdaman ko nung naroroon na kami sa lugar nila pasing. Pero tiniis ko ito, at napapaisip na ako na baka nga, totoo ang sinasabi ni tatay. Maya-maya lang ay lumabas si Mang Gabo, at ang asawa nito. Nakangiti ang mga ito na nagwika ng kung ano daw ang sadya namin sa kanila. Siyempre sinabi ko naman na, balak man ligaw ni Berting sa anak nilang si Pasing. Sabay tapik ko naman kay Berting noon. Paano ba naman? Naninigas na ito na para bang nakakita ng kung anong nilalang. Siguro, kinakabahan lamang ito gawa ng unang beses niya pa lamang umakit ng ligaw noon. Pagkatapos marinig ng nanay at tatay ni Pasing, inanyayahan naman agad kami ng mga ito na pumasok sa pamamahay nila. Bago pa man kami tuluyang makapasok, narinig ko si Mang Gabo na nagsabi, O mga kasama, akin ang mga panauhing ito ha. Huwag niya silang papakialaman. Anak ito ni Abraham, na minsan naming naging kasapi ng mga panahon ng Apon. Pagkatapos sabihin ni Mang Gabu yun, kanya-kanya namang nagsipasukan pabalik ang mga taong, kanina lang ay wagas kong makatitig sa amin. Nung umarap na si Pasing kay Berting ay tinawag naman ako ni Mang Gabo. Sabi nito, doon na lamang daw kami sa labas ng kanilang pamamahay. Doon magkwentuhan at inuman habang inaantay na matapos sila Berting at Pasing sa pag-uusap. Kaya inumpisa na nga namin ang pag-iinom namin nun. Yung dala naming manok ay inambot naman ni Berting sa nanay ni Pasing. At pansin ko naman na masama ang titig ng nanay ni Pasing sa akin na para bang gigil na gigil ito at gustong gusto akong saktan. Namumula din ang mga mata nito. Ganun din ang ama niya. Kaya naman nagwika ako ng Manggabo, huwag niyo po sanang mamasamain ha. Pero parang may galit ating asawa mo sa akin ha. Kanina pa kasi siya nakatitig na masama eh. Wala naman ako naggawang mali. Ah, alam mo kasi iho, May bagay kang daladala na lubhang nakakaapekto sa amin. Maging ako naaapektuhan pero natitiis ko naman. Pero yung asawa ko... Hindi niya kaya yung ganyan eh. Oho, ah, uh, ano po bang ibig niyong sabihin? Wala naman akong ibang dala bukod sa lambanog at manok eh. Sa puntong yun ay napangiti naman si Mang Gabo. Sabi niya, bukod umano sa lambanog at manok. Alam umano nilang may iba pa akong dala. Pero wag ko na lamang umanong pansinin ang kanyang asawa. Kitang-kita kong pinandilatan ni Manggabo ang asawa niya. Sinabihan nito na irespeto sana ang kanyang bisita. Kung hindi umano kaya ng kanyang asawa ang dalako. ko. Lumayo na lamang umano siya. Mga aso na lamang umano ito. Doon niya nalang ibuhos ang kanyang galit sa mga hayop na makikita niya sa gubat. Agad namang tumalikod ang asawa ni Mang Gabo na padabog nun. Bandang alas 9 ng gabi ay nagpaalam na kami na uuwi na kami gawa ng... lalalim na nga ang gabi at para naman makapagpahinga na sila. Humingi na rin kami ng pasensya sa pang-aabala at nagsabi na rin kami na kung maaari ba kaming bumalik sa susunod na araw. Pumayag si Mang Gabo alang-alang umano sa pinagsamaan nila ni tatay. Pwede kaming bumalik sa pamamahay nila Anong oras at araw kung gugustin namin Kaya napangiti naman kami noon At ayun na nga Naglakad na kami pa uwi. Nang binabaybay na namin yung daan pa uwi nun, Ay nakanig kami ng tunog ng wakwak -wak. Teka Carlos Di ba wakwak -wak yun? Tsaka sobrang hina ng tunog oh Malapit lang Akiramdam ko hindi lang isa eh. Baka tatlo o apat. Ano ka ba, Berting? Wala yung mga ibon lang yan. Huwag mo napansin niya mga yan. Tinatakot mo lang sarili mo eh. Tara na! Hindi pa nga ako tapos magsalita. May tumama na sa pagmumukha ko na isang bagay na medyo mamasama sa anon. Eh! Berting! Ano yun? May tumama sa mukha ko ah. Ilawan mo nga ng sulo. Carlos, puno ng dugo yung mukha mo. Ano sa sa'yo? Sa puntong yon ay kinapa ko yung mukha ko. Oo nga, maraming ng dugo nun pero ah. alam ko naman sa sarili kong walang sugat ang mukha ko kaya inilawan ko ang baba sa may inaapakan ko at doon ako nagulantang sa nakita ko noon. Yung tumamang bagay sa mukha ko. Walang iba, kundi yung mismong manok na dalal-dala namin noon, na binigay namin kila Pasing. Eka, pa paano nakarating dito ito, Berting, di ba? inamut mo ito sa nanay ni Pasing? Oo, Oo, Carlos. Kitang kita ko pa nga nilagay niya sa lamesa eh. Akala ko kakatayin niya. Haba Berting, kung magkataong totoo nga ang sinabi ni tatay na angka ng asong sila pasing, <laughs> mga aswang yung magiging biyanan mo. <laughs> sa puntong yon, halong takbo at lakad ang ginawa namin para lamang makalayo sa lugar na yon. At nung nakatawid na kami sa sapa, Lumingon kami doon sa pinanggalingan namin. At doon kami nakakita ng ilang pares na mga nagbabagang mata. Nasa tansya ko ay apat na pares yon. Nakikita mo ba yung nakikita ko, Berting? Para mga nagbabagang mga mata, no? Nakatayo sa may kabilang sapa? O oh. nga, Carlos, eh. Di kaya aswang yung mga yan. Nung nakauwi na kami ay dumaan muna kami doon sa kamalig kung saan nakaimba mga palay at tubo At doon din pala nakalagay ang iilang galon ng lambanog Kaya ako nag kay Berting na dadaan muna kami doon para naman tubunga Ng kahit ilang tagay lang man At lagyan ng konting lambanog ang aming mga damit para naman Kapanipaniwalang galing talaga kami sa inuman Pagdating kasi talaga sa kalokohan maparaan ako Pagkarating namin sa bahay ay kumatok muna kami. Naglasing-lasingan. Siguro alam niyo naman kung paano magsalita mga lasing, di ba? Ganun ang ginawa namin. Kunwari ay pabululbulol at pasuka-suka kami noon para mapagbuksan kami ng pinto. Nagtagumpay naman kami. Pagpasok namin ay dumiretsyo na kami sa kwarto ni Berting. Magkasama kasi kaming dalawa sa kwarto noon. Kinaumagahan, nagtataka ako kasi. Umagang umaga pa lamang, nakikita na namin si tatay na naglatag ng sako sa may bakura namin. Nilagyan niya yun ng munggo at mga asin. Pinaghalo niya ang munggo at asin na yun. Alam na namin ni Berting na may luluhod na naman doon. <laughs> Bali ganun kasi ang parusa sa amin kung sino ang nagkakasala. Nagtinginan kami ni Berting. Nagtataka kami kung sino ang paparusahan niya. Berting! Sino na naman kayong luluhod dyan? Kaya nga eh, Pero parang duda talaga ako. Malakas ang pakiramdam ko na tayo ang luluhod dyan. Tayo? Paanong tayo ay eh? wala naman tayong atraso? Kaya malabong parusahan tayo niyan. Maya-maya ay tinawag naman kami ni tatay. Marami kami magkakapatid pero ako lamang mag-isang lalaki noon. Bali, nasa labing dalawa kami magkakapatid noon. Si Berting, sabi natin yung pinaka pangalawang lalaki dahil kahit hindi ko tunay na kadugo, pero tinuturing naming tunay na kapatid noon. Balik tayo sa kwento. Nung naroroon na kami lahat sa harap ni tatay, Pinalapit niya kami ni Berting doon sa nilatag niyang munggo na may asin Carlos, Berting Alam niyo naman yung patakaran sa pamamahay na to, di ba? Bawal na bawal ang magsisinungaling sa akin, di ba? Pero kayo, nagsinungaling na nga kayo Hindi niyo pa ako sinunod Alam niyo walang pinagkakaiba ang sinungaling sa magnanakaw hindi nyo na kailangang magsinungaling sa akin kasi alam ko kung saan kayo galing. Magkukulari pa kayong lasing. Alam ko naman kung ano itsura nyo kapag lasing kayo. Alam kong dumaan kayo sa kamalig para lang uminom ng lambanog. Para kunwari lasing kayo. Kaninang umaga pagkagising ko, pumunta ako sa kamalig para tingnan yung mga lambanog. Paano hindi ko malaman na uminom kayo ng lambanog sa kamalig eh? Ako yung naglagay ng mga yun sa galon. Tsaka yung amoy nyo kagabi. Hindi natalo ng amoy ng lambanog yung pagiging amoy aswang nyo. Alam kong tinuloy nyo ang binabalak nyong panliligaw sa anak ni Gabo. Kaya alam nyo na kumpara kanina niyang nilatag kong munggo na may asin, di ba? Kaya ayun, Sir Seth. Hindi na kami umimik ni Berting. Wala eh. Bistado na kami Kaya lumuhod na lamang kami doon ng dalawang oras Natatawa-tawa kaming dalawa ni Berting Dahil sa wakas Nakasama ko na siyang lumuhod doon Siya kasi Sir Seth Yun ang unang beses na lumuhod siya doon Samantalang ako ay palagi kaya maning mani na lamang sa akin yun Nagkakalyon na yung tuhod ko sa kakaluhod doon Samantalang si Berting Napapakagat labi na Paano ba naman? Bumabao na yung mga sa tuhod niya. May halong pang asin kaya malamang sobrang sakit at hapdi ang nararamdaman ni Berting noon. Fast forward ulit tayo Sir Seth. Lumipas ang ilang linggo. Nagaya si Berting na baka pwede ko umano siyang samahan na umakyat ulit ng ligaw at sa puntong yon. Formal siyang magpapaalam kay tatay. Naakit nga siya ng ligaw kinamanggabo. gabo. Siya na umano magpapaalam. Para hindi na naman kailangang magsinungaling. Para hindi na ulit kami luluhod nun.